mga boss, awareness lang mga boss. Magbalin po natin mag-change oil mga bossing ko. Ngayon yung mangyari to mga bossing. Change oil talaga to mga bossing, gastos. Raider 115 to, Raider J mga boss. FI. Top overall mga bossing. So, update naman mga bossing. So, ayan. So, ito nga pala ang nagkatama lang mga bossing. Piston mga boss. Tapos, cylinder block mga bossing. Labo yung camera ko kaya hindi niyo makita yung pinaka hairline niya. Pero may tama na to mga bossing. Pero may bago naman siyang block mga bossing. Dito lang yan sa branch natin mga boss. Bagong block, bagong gasket mga boss. Ayan, bagong gasket. So may bagong piston din tayo boss. Bagong piston. Ayan, bagong pin. Saka air filter mga bossing. Saka piston ring mga bossing. So yun lang. Shoutout sa tropa na nainip na mga bossing. Medyo matagal pa kasi mga bossing. So yan. Update lang tayo mga bossing. Mamaya papaanda rin na natin to. Yossi break muna. Yossi break mga bossing. So what's up mga boss, ito nga pala, papalitan din natin ng bagong filter mga boss. Oil filter naman tawag dito mga boss. So naisalpak na natin yung bagong piston ring. So mga boss, hindi na natin na-videoan yung pagkabit natin ng piston. So makikita nyo naman na process, tama naman ang pagkakabit natin dyan mga boss. Lagi nyo pong tatandaan mga boss, ang makapal na piston ring ay laging nasa pangalawa po na lane. Ang manipis naman po ay dito sa harap yung mga boss. Mag-overrate po yan pagka dito nyo nilagay mga boss. So ayun, shoutout ulit. Update lang mga boss. So ito na yung bagong niyang black mga boss. So yun, update ulit mga boss. So ayan o, maganda ng pagkakasa natin. So ayan mga boss, hindi natin pwedeng i-icom. Nare-request ni boss na i-icom. So ayan, wala ba yung compute. So ayan mga boss, so may abang siya boss. So didiskartehan natin yan mga bossing ko. Hindi pwedeng i-icom mga boss. Sayang. Gusto sana ni boss, ipapa-icom niya daw para malakas. Eh wala eh. Hindi pwede mga bossing ko. So ayun. Napagligil natin ng konti dahil bago ang kanyang black cover.
Para hindi mabigla mga boss. Yun ang purpose niyan. Mga hindi nakakaalam mga boss. Kasi mamaya mabigla ito. Shoutout ka mo rin ito sa video ko, boss. Shoutout sa mga nagtatrabaho sa motor trade. Yun, oh. Salamat po. Sige, boss. Ingat, ha. Ingat, boss, ha. Salamat. Ali warranty yan, ha. 1 year warranty. Yun, mga boss. Ano, pre? Shoutout. Shoutout. Shoutout sa mga tropa mo dyan, mga tropa mo. Shoutout. Police! Shoutout.